Narito na ang pinakabagong flagship tablet ng Teclast. Ang tanong, kaya ba nitong tapatan ng Aldo Cube iPlay 40 Pro at Chewy HiPad Pro? Yan ang aalamin natin. Intro muna tayo. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Kalat na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. Nasa kamay na natin sa wakas ang Teclast T40 Plus. Simple at plain white lang ang box nito. Dito sa taas ay may logo ng Teclast at Chinese characters dito sa lower left. Dito sa baba ng box ay may ilang specifications about sa battery at barcodes. The rest ng side ng box ay may logo, habang ang ilalim naman ay may QR codes at product info. I-check na natin ang contents nitong package. Meron ditong 12.5 watts na charging brick, USB Type-C cable, SIM ejector pin, at manual. Tanggalin muna natin ang protective film sa unit. Meron na din itong pre-installed tempered glass out of the box. Ito ay may aluminum dual tone body na gustong gusto ko. Metal built na premium hawakan at tignan. Manipis lang ang kanyang width at hindi naman siya kabigatan. Pero kung nakahiga ka at nabitawan mo ito sa iyong mukha, ay siguradong solid. May 4 itong speakers na hindi matatakpan ng kamay kapag naka-landscape. That's sad. People buying books because of what's popular, not because they want to be moved or changed in some way. Yeah, it's an epidemic. Ang front cam niya ay 5 megapixel na naka-orient din pa landscape. Ideal ito kung nais mo mag-stream na hindi ka nagagamit ng ibang cam dahil nakatutok na ito sa mukha mo habang naglalaro. Ang rear cam naman ay may 8 megapixel. Mamaya bibigyan ko kayo ng sample photos. Kung naka-horizontal orientation, nandito sa upper right corner ang 3.5mm headphone jack, habang ang volume rockers ay nakapwesto sa upper left katabi ng reset button. Malapit naman sa power button sa left side ang hybrid SIM tray. Meaning, pwede tayong maglagay ng 2 SIM card or isang SIM at isang micro SD card. Ito ay may screen size na 10.4 inch with 2K display resolution, IPS with 60Hz and fully laminated. Talagang may enjoy mo ang media consumption sa laki at linaw nito. Hey, fiance. Hello, my intended. That one sounds a little murdery. You are my intended. Stop it. Stop it. Ito ang size comparison nito sa Aldo Cube iPlay 20 Pro. Halos malapad lang ng konti itong ating Teclast T40 Plus. Hindi naman sa pag-exaggerate, pagkakita ko pala ng kulay ng display, napaka-vibrant. Very good ang contrast. Ang OS niya ay stock Android 11 na talagang hinahanap ko sa mga devices. Kaya wala tayong poproblemahin ng mga bloatwares, nakakain ng battery at annoying ads. Impressive din yung maximum brightness na may 680 nits compared sa Aldo Cube iPlay 40 Pro na may 580 nits lang.
Kaya kung ilalabas mo yung tablet under sunlight ay hindi ka mahirapan. Ito ang display comparison nito sa iPlay 20 Pro. Makikita natin na warm ang kulay ng Aldo Cube at di hamak na medyo matamlay compared sa bata natin. May isa lang akong issue dito. Pag sinagad mo yung brightness sa pinakamababa, ay masyado pa ring maliwanag para sa akin. Medyo masakit sa mata pag patulog ka na at magbabasa-basa. Isa pang cons para dito ay misleading yung mga pictures ng product nila sa website at ads na sobrang nipis ng bezel kesa sa actual. As you can see, halos half ng fingertip ko yung kapal. Ang battery capacity nito ay 6,600 mAh. Let's expect na mga 10-hour battery life kung light media consumption ang gagawin. Sa charging time naman, na-try ko mula 26% to 100 ay umabot ng over 3 hours dahil sa 12.5 watts na charging brick. Sa connectivity naman ay supported siya ng 4G LTE at Bluetooth 5.0 na. Tinest ko siya sa Antutu at nakakuha ito ng score na 236,217. Talaga namang nagpa-perform ito dahil equipped with Unisoc Tiger P618 octa-core processor at ng decent GPU na Mali G52. Samahan mo pa ng 8GB RAM at 128GB storage na expandable din. Kaya nito ang mga demanding games gaya ng Genshin Impact at Call of Duty Mobile. Subukan natin ang performance nito sa game. Wala naman akong na-experience sa frame drops nung naglaro ako dito. Medyo hindi lang ako sanay maglaro sa malaking screen. Ito naman ang sample photos ng ating tablet. Well lit na ang ating room pero ganyan pa rin ang output. Kaya huwag tayong masyadong mag-expect dito dahil hindi talaga ito kagandahan. Nandiyan naman ang ating mga cellphones para dyan. Eksaktong 14 days ang inabot nito mula sa pag-place natin ng order sa Banggood. Malaki kasi ang matitipid natin compared sa price sa official store ng Teklas sa Lazada man o Shopee. Magkano ba natin ito nakuha sa Banggood? Ito ay nagkakahalaga lang ng 181.85 USD o 9,284 pesos during the time na pinlace yung order. Kasama na dito yung shipping insurance at fee. By the way, Ninja Van pala ang mag-cater ng ating delivery. Ilalagay ko yung product link sa description box. Sulit nga ba ang Teklas T40 Plus? Masasabi kong this is the best you can get for the price. Hindi lang sa papers panalo ang specs, pati sa appearance at performance. Kaya kahit may mga cons, wala ka nang makikitang octa-core with decent GPU, 8GB RAM, 2K Reso na tablet under 10,000 pesos. Saludos! It's a good choice. I feel weirdly validated. At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!